Ini daang istorya mga pangga, mapapadapit da ini ki Pai Pedro. Si Pai Pedro alias Bayakibok. Sarong beses da nagkaigwaning pa-contest. Nagdigdida ang mga adjudicator, mga representative kang Guinness World Record. At para da madeterminaran ang sinasabing world record na pinakagurang na tao sa enterong kinaban. Ang mga contestant da mga pangga, may saro daang Hapon, tapos may sarong Amerikano. Ngunyan, mayo pa da ang pambato ang Pilipinas. Tagaraw pigahanap pa da sa Philippine Statistics Authority ang may pinakagurang na birth certificate da. Iyo ba lang? Ngunyan, di iyo na nagpuuna ang pakuntis. Yaon na sa mga judges, mga pangga hali sa Guinness World Record. Double check na, triple check pa ang mga birth certificate. Oo. Sabi kan MC, ladies and gentlemen, our first contestant for the world's oldest person, America. Yun na, so Amerikano da mga pangga. Nagsakat da duman sa intablado mga tugang kuruba na da. Tas sa sobrang kagurangan niya ni. Pag abot da duman sa intablado kaso Amerikano, but-buton da sa bulsa niya mga pangga, nakasuksok da sa biruli so birth certificate. Sabi kang MC, our contestant from America is 110 years old. Paralakpakan sa mga tao. Grabe nga. Apodo naman da kaso MC so second contestant da. Okay, our next contestant, Japan. Pagsakat naman sa entablado, ipahiling da so birth certificate mga pangga igwa pa da ang baptismal. Tapos may kaiba naman. So mga ninong dara pa. Ipahiling na da kang Hapon so birth certificate niya mga pangga. Ang edad da 115 anyos para lakpakan sa mga tao. Ang ngunyan, mayo pa dang nakukuang pambato ang Pilipinas. Dumanda sa banwaan kan o kampo, bantungan da duban si Pai Pedro nababansagan ng aning aswang. Gurang na, may edad ng maray. Kung baga sarong abo na sana da mga pangga, mahihiling na si San Pedro. Ngunyan, ang suggestion ka mga audience, apodon ngayon nindo si Pai Pedro alias Bayakibok. Ito, aswang ngaya ito. Gurang na ito. Gurang na. Isakto man da, si Pai Pedro da, yaw na duman sa, haranida siya duman sa may benyo, nagkakalot-kalot da siyang kamutin tres colores. May merindalan da ni Pai Pedro. Mahiling da kang MC si Pai Pedro. Ito nga si Pai Pedro. Uni na ang pambato kang Pilipinas. Sabi ni Pai Pedro, sir, pasensya na nga kamo, dahil ako dyan masalita, hubin pa man ako. Dahil pa man ako qualified, kumbaga. Disganado da sa mga tao, maluya nga, baka nga 105 anyos pa man sa nangayan. Daog na. Sabi ni Pai Pedro, halat mo na tabi, sir, tamay apodan lang ako, hapotong ko kung magtugot, na sumali ako sa pakontes ni daw. Sabi ka so MC, isay po nga Pai Pedro ang apodan mo, si misis mo. Ay dahi, kakaulayan ko nga ni, umapod da sa cellphone. Ang sumimbag da sa cellphone mga pangga, apodo na ni Pai Pedro, ngetay. Matugot ka nga po ngetay na magsala ko di sa po contest na pagururangan para lang kawadaning edad. Lalo daw nagkangaralas da sa mga tao. May ama pa pala yan. Tapos ni loudspeaker da ito sa cellphone. Tangod da duman sa mikropono kang MC. Tumaramda so ama ni Pai Pedro. Sabi ni kaso ama ni Pai Pedro, Pedro. No. Masali ka dyan sa pagurangan ng tao. Madali sa natahapotong ko kung tumugot. Si lolo mo. May lolo mo. Si Pai Pedro, maayo mga papeles. Inapudan sana si papa niya. Matugot ka nga yata eh. Hindi daw kilolo mo kung tumugot. Salamat kay Cesar Olivares sa pagpadara kan istorya sa Facebook.
Yo, what's up mga pangga? Ang video ito ay hatid sa inyo ng JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop. Bisitahin nyo na ang JL Habana kasi sila ang gumagawa nitong aking sasakyan. Kompleto dito. Nandito na mismo ang lahat ng mga pangangailangan ng inyong mga sasakyan. Simula sa gulong, battery, mga tin, sa pintura, lahat na. One-stop shop na. Meron silang Potenza battery made in Thailand. Nexen Tire from Korea. Fortune Tire and MRF Tire galing sa India. Linglong Tire from Thailand at Yokohama at iba pang brand ng mga gulong. Siyempre, ang kanilang mga in-house mechanics, experience sa ibang bansa na sila ang gagawa ng inyong mga sasakyan. Specialize sila sa under chassis job, engine overhaul, top overhaul, car aircon, camber and wheel alignment and balancing, car electrical, painting and latero. Bisitahin lang ang JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop along the highway lang sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, sa tapat lang ng Coca-Cola. Hanapin lang ang mabait at kalbo na si Jonel Habana at i-follow ang Facebook nila na andyan oh. Salamat, JL Habana Tire Supply and Auto Repair Shop.